Ang haligi ng dugo. Sa gitna ng lumalagong lungsod ng Pasig, may isang construction site na matagal nang kinatatakutan sa industriya. 6 na palapag na gusali sana ang itatayo roon, ngunit bawat pagtatangka ay nauuwi sa trahedya, mga misteryosong pagkamatay ng mga manggagawa. Iba't ibang kumpanya na ang nagtangka, ngunit lahat ay umatras. Ang mga crane ay kinakalawang sa di maipaliwanag na bilis, ang mga semento ay bigla na lang ibigay, at ang mga trabahador ay nahuhulog, nadudurog, o nawawala na lang. Isang araw, isang matapang at matalinong safety engineer ang inassign sa site, si Arnel Villapando. Kilala siya sa larangan bilang mahusay at walang takot sa mga imposibleng proyekto. Unang araw pa lang niya sa site, napansin na niya ang kakaibang lamig ng paligid. Kahit tirik ang araw, tila may gumagapang na ginaw sa kanyang batok. Habang ininspeksyon niya ang lugar, natagpuan niya sa pinakailalim ng site ang isang lumang bato na may mga ukit. Isang matandang manggagawa ang lumapit sa kanya at pabulong na nagsabi, "Sir Arnel, huwag niyo pong galawin yun. Luma na yan. Hindi po ordinaryong bato yan. Simula nung sinira yan noong unang hukay, nagsimula nang may mamatay dito." Hindi naniwala si Arnel, hindi siya naniniwala sa kababalaghan. Ngunit ng gabi ring iyon, habang nag-iinspeksyon siya ng CCTV footage, may nakita siyang isang lalaking nakabaretinong sira-sira at duguan ang suot. Tumayo ito sa mismong tuktok ng crane, at biglang tumalon. Ngunit walang katawan sa aktwal na lugar. Kinabukasan, isa na namang trahedya ang naganap. Nahulog ang isa sa mga foreman mula sa ika-4 na palapag, walang dahilan. Nakadikit pa sa harness, hindi dapat mahulog, sigaw ng isang saksi. Kinabahan si Arnel. Para bang may ibang puwersang nagmamanipula ng site. Sa gabi, bumalik si Arnel mag-isa at tinungo muli ang batong may ukit. Dinilaan ito ng kidlat sa langit, at sa isang iglap, lumitaw ang mga 6 hugis tao sa paligid. Isang boses ang nagbanta, "Ginambala niyo ang aming himlayan." Bawat haligi ng gusali may katumbas na kaluluwa. Doon na naunawaan ni Arnel na hindi ito basta-bastang lugar. Ang site pala ay dating mass grave noong panahon ng Hapon. Ginawang pansamantalang kulungan at tinorture ang maraming Pilipino sa ilalim ng lupa. Isinara ito ng kasaysayan, pero muling binuksan ng modernong konstruksyon. Upang tapusin ang sumpa, naghanap si Arnel ng albularyo at pinayuhan siyang mag-alay ng dasal, itigil ang konstruksyon, at huwag nang sirain ang lugar. Sa halip, ginawang isang memorial park para sa mga namatay. Simula noon, wala nang nasaktan. Si Arnel ay ginawaran ng pagkilala, hindi lamang bilang engineer, kundi bilang tagapagligtas ng mga kaluluwang ginambala. Ilang araw matapos ang ritual, akala ni Arnel ay tapos na ang lahat. Tahimik na muli ang lugar, at nagsimula na ang pagdisenyo ng memorial park. Ngunit isang gabi, habang naglalakad siya sa loob ng site upang inspeksyonin ang ginagawa, napansin niyang parang may humihikbi sa madilim na bahagi ng dating hukay. Lumapit siya, may isang batang babae, duguan, nakaupo sa tabi ng batong inukitan. Nanginginig ang kanyang tinig, "Hindi pa po kami kumpleto, may isa pa." Napaatras si Arnel. "Anong ibig mong sabihin?" tanong niya. Ngunit nawala na ang bata, kasabay ng pagdilim ng buong paligid. Biglang lumindol, at sa gitna ng lupa ay may bumukang hukay. Isang lumang kabaong ang lumitaw. May kalawangin itong kandado at tila walang gustong lapitan iyon kahit sinong tauhan ni Arnel. Tinawag niya ang albularyo at ayon dito, yan ang pinakauna. Ang pinuno nila, hanggat hindi na ihahatid sa liwanag ang kaluluwa niya, babalik at babalik ang sumpa. Napilitan si Arnel na buksan ang kabaong. Sa loob ay may bangkay ng isang sundalong Hapon, ngunit sa dibdib nito ay may hawak na rosaryo at sulat sa wikang Pilipino. "Patawad sa aming ginawa. Iniligtas ko ang ilan, ngunit pinaslang din ako ng aking mga kasamahan. Isa akong traidor sa kanila, ngunit kapwa sa inyo. Sa ilalim ng lupa, ako ang tagabantay ng kanilang puot." Napagtanto ni Arnel na ang kaluluwang ito ay hindi ang halimaw, kundi ang tagapigil. Ngayong muling ginambala, maaaring mas malakas ang parusang darating. Ipinag-utos niya ang isang huling ritual, isang misa, tapos ay pagbibigay-pugay sa mga nawalan ng buhay sa lugar. Inilibing muli ang sundalo, kasama ang sulat at rosaryo. Habang isinasagawa ang misa, nakita ng lahat ang mga anino na tila umaakyat sa langit, tahimik, at tila nagpapasalamat. Doon palang tuluyang natahimik ang lugar.
Makalipas ang 6 na buwan, ang dating haunted construction site ay naging liwanag ng alaala park. Puno ito ng ilaw tuwing gabi, at may pader na may mga pangalang ukit ng mga naiwang kaluluwa. Minsan, may bumibisita at nag-aalay ng bulaklak kahit walang kilalang pamilya roon. At si Arnel, siya ay nanatiling tagapayo sa mga proyekto, hindi lamang sa kaligtasan ng istruktura, kundi pati na rin sa kaligtasan ng espiritu. Makalipas ang 1 taon, naging tampok sa mga dokumentaryo ang Liwanag ng Alaala Park. Dumagsa ang mga turista at mga pamilya ng nawawalang manggagawa, umaasang baka isa sa mga pangalan sa pader ay sa kanilang mahal sa buhay. Ngunit isang gabi ng Andes, habang inaayos ng park caretaker ang mga kandila, may napansin siyang kakaiba, may bagong pangalan na lumitaw sa pader. Wala namang nagpaukit, wala ring record sa listahan. Arnel Villapando. Napaluhod sa takot ang caretaker. Tinawagan agad ang pamilya ni Arnel. Ngunit nang puntahan nila sa bahay, wala siya roon. Iniwan niya lang ang mga plano para sa susunod na proyekto, isang orphanage sa tapat mismo ng dating construction site. Kinabukasan, nakita siya ng mga trabahador na nakaupo sa gitna ng park, nakatalikod. Tahimik, tila nagmumuni, ngunit nang lapitan nila, wala itong anino, at unti-unting naglaho sa hangin na parang alikabok na may liwanag. Huling bahagi, tagapagbantay. Lumipas pa ang mga taon, at maraming arkitekto ang dumalaw sa park para mag-aral. Ngunit ang karamihan sa kanila ay nagkukwento ng parehong karanasan. Kapag malapit ng may mabuwal na poste, biglang may malamig na kamay na aakbay sa kanila at pabulong na magsasabing, "Suriin mo ulit, hindi yan ligtas." Kapag gabi, may CCTV na nakakahagip ng lalaking naka-helmet at reflector vest, naglalakad mag-isa, sinusuri ang mga poste ng park. Ngunit wala namang ganong tauhan sa listahan. At tuwing may batang naliligaw, palaging sinasabi ng bata, may kuya na nakablo na nagsabi, "Diyan ka lang. Hahanapin ka ng nanay mo," at sa mga larawan, palaging si Arnel ang itinuturo ng mga bata bilang kuya. Ngayon, sinasabing si Arnel ay hindi na basta tao, kundi isang tagapangalaga ng mga kaluluwang naputol ang tahimik na pamamahinga. Ang parkeng minsang dinyugo, ngayoy sagrado na sa mga manggagawa at kaluluwang ligaw. Sa gitna ng parke, may maliit na rebeltong nagpapakita ng isang lalaking may helmet at hawak na blueprint. May nakasulat sa ilalim, "Para sa mga buhay at patay na piniling magtayo ng pag-asa, Arnel Villapando, tagabantay ng haligi ng dugo." Lumipas ang mga taon at naging tahimik ang Liwanag ng Alaala Park. Ngunit sa ika-5 anibersaryo ng pagkakatatag nito, isang bagong proyekto ang binalak ng lokal na pamahalaan, isang underground parking lot sa ilalim mismo ng parke. Isang ambisyosong plano na magdadagdag umano ng espasyo at kita. Maraming tumutol, lalo na ang mga nakakaalam ng kasaysayan ng lugar. Ngunit mas malakas ang boses ng negosyo. Lihim na sinimulan ang paghuhukay sa 10 oras ng gabi. Sa ika-3 gabi ng paghuhukay, isang insidente ang yumanig sa buong syudad. Biglang bumagsak ang backhoe, kahit walang gumalaw dito. Ang isa sa mga engineer ay napasigaw, "May humila sa akin. May malamig na kamay sa paa ko." Sinundan ito ng sunod-sunod na pagkamatay, isang welder na nasabugan, isang foreman na nahulog sa butas, at isang dokumentaristang naglalakad sa gabi. Wala nang natagpuan kundi ang kanyang helmet, nakapatong sa bato kung saan dati nakaukit ang misteryosong simbolo. Kinabukasan, isang sulat ang natagpuan sa loob ng barracks. Walang may alam kung sino ang nagsulat, pero ito'y malinaw na paalala. Hindi lahat ng lumipas ay dapat gisingin muli. Ang bawat semento'y may kasamang alaala ng sigaw, at ang bawat hukay ay daan patungo sa puot na inilibing. Tumigil na kayo, bago kayo ang isunod. Muling lumitaw ang pangalan ni Arnel Villapando sa pader, mas maliwanag, mas bago. At sa CCTV footage ng parke, isang kakaibang pangyayari ang nerecord. Si Arnel, nakasuot pa rin ng safety vest at helmet, ay naglalakad sa perimeter ng parke. Ngunit ngayon, hindi na siya mag-isa. Kasama na niya ang mga kaluluwang pinatahimik ng ritual noon, lahat suot ang kasuotang pang-construction, lahat tahimik na nagbabantay. Mula noon, naglabasan ang mga ulat ng mga trabahador na tila binabalaan sa panaginip. "Huwag niyong hukayin. Iba na ang mundo nyo. Sa amin na ito, hindi lahat ng nakabaon ay patay. Yung iba, galit lang." Epilogo. Naitigil ang proyekto.
Isinara ng gobyerno ang ilalim ng parke, at idineklara itong heritage zone. May mga naniniwala pa ring babalik si Arnel, hindi upang manakot, kundi upang magbantay sa mga hindi marunong rumespeto sa kasaysayan ng mga patay. At kung ikaw ay dumaan sa liwanag ng Alaala Park, sa 10 oras ng gabi, may pagkakataon na makita mong may taong nakaupo sa gilid ng pader, may hawak na blueprint, at nakatanaw sa malayo. At kung maririnig mo ang bulong na, "Ingat sa pundasyon." Makalipas ang deklarasyon ng Heritage Zone, sa ilalim ng parke, mistulang payapa na ang lahat. Ngunit sa gabi ng bagong taon, muling yumanig ang paligid ng isang makinaryang iniwan sa ilalim ng tarp ay bigla na lang yumandar mag-isa. Wala mang driver, umiikot ang gulong, umuugong ang makina, at bumangga ito sa mismong bato kung saan nagsimula ang lahat. Muli na namang lumitaw ang mga bitak sa lupa. Lumalamig na naman ang hangin kahit tag-init. May mga ilaw sa poste ng parke na bigla na lang namamatay kapag mag-aalas 2 ng gabi. At isang gabi, isang bata ang nawawala sa gitna ng parke. Natagpuan siyang nakaupo sa tabi ng monumento ni Arnel, basang-basa, nanginginig, at may tinig na tila hindi kanya. Ang bata ay paulit-ulit lang na nagsasabi. Nagagalit na siya, may isa pang hindi na ililibing. Hindi si Arnel, hindi sundalo. Isa sa inyo, ang tunay na dahilan ng sumpa. Pagbabalik sa nakaraan. Sa pananaliksik ng isang historyador na narinig ang mga ulat, isang dokumento mula sa lumang munisipyo ang natuklasan, may isang forno noong dekada 70 na di umano'y nagtayo ng mga gusali sa ibabaw ng lugar, gamit ang mga bangkay bilang pundasyon. Si Tomas Esguerra, isang corrupt na contractor, ay nagpalibing ng 23 katao ng buhay sa ilalim ng unang konstruksyon, mga trabahador na tumutol sa kanyang iligal na gawain. Lahat sila, nawawala sa record, at ang huling nakita sa kanya ay ang ginuhit na mapa ng underground chamber sa ilalim ng site. Hindi ito nabanggit kailanman sa kasaysayan ng proyekto. At higit sa lahat, hindi rin natagpuan kailanman ang bangkay ni Tomas. Ang tunay na haligi. Sa isang panaginip, muling nagpakita si Arnel, ngunit ngayon ay wala ng helmet, wala na ring blueprint. Ang kanyang mukha ay seryoso, at sa tabi niya ay isang aninong nababalutan ng kadiliman. Hindi ako ang huling tagapagbantay, aniya. May natira pa, at siya ang ugat ng sumpa. Ipinakita niya ang isang tagpo mula sa nakaraan, isang kwartong puno ng kalansay sa ilalim ng lupa, sinarahan ng semento, at tinatakan ng lumang simbolo, ang halijing laging umaagos ng dugo. Panghuling babala, ngayon, sinasabing ang parke ay may isang lugar na hindi pwedeng tabakan, hindi pwedeng tahakin. Lahat ng nagtatangkang ilawan ito ay nauubusan ng kuryente. Ang mga drone na lumilipad doon ay bumabagsak. At ang mga camera, nagsasabi lang ng isang error. Presence detected, unknown entity isa. Depth, 23 meters. At ang rebulto ni Arnel. Minsan, makikitang tila nakatingin na hindi na sa mga dumadaan, kundi sa ilalim ng lupa. Dahil may isa pang hukay na hindi pa nabubuksan. May isang multo na hindi kailanman humingi ng tawad. At may isang kasalanang mas malalim pa sa kahit anong pundasyon. At kapag sinimulan nilang hukayin ito muli, baka hindi lang dugo ang umagos. Isang taon matapos ang huling insidente, tuluyang isinara sa publiko ang liwanag ng Alaala Park. Ginawang off-limits ng pamahalaan ang buong lugar, at pinabakuran ito ng matataas na pader. Sa loob, unti-unti nang kinakain ng damo at kalikasan ang monumento ni Arnel. Ngunit may mga nagkukwento pa rin. Tuwing hating gabi ng ika-13 ng Hunyo, sinasabing may maririnig na tunog ng construction, paghampas ng martilyo, tunog ng welding machine, at ingay ng backhoe, sa kabila ng pagiging abandonado ng lugar. At sa gitna ng dilim, kung susulyapan mo mula sa butas ng bakod, makikita mong may mga aninong nagtatrabaho pa rin, mga kaluluwang suot ang reflector vest, tahimik na itinataas ang mga halijing hindi kailanman matatapos. Sa pinakagitna ng parke, nakatayo pa rin si Arnel, ngayon ay yari na sa itim na marmol, ngunit ang kanyang mukha ay tila nakangiti. Ang kanyang tingin, hindi na pataas, kundi pababa, sa lupa. Bantay pa rin, tahimik, gising. At sa ilalim ng monumento, may bagong ukit. Hindi lahat ng gusaling nakatayo ay para sa buhay. May ilan, itinayo para hindi na muling makawala ang patay.